Silong, may diferensya. May gusto mo? Rebuild pa kan, tapos ang burger ko bil ha. Oh. Kaya nga veggie ni siya bil mo. Yeah, I should smell it. It's really strong. Ngayon nila mo sa pero kandil, ginger. Siguro. Bisan butangan mo sa sang ano lang ga, sang patis do or ano. Yeah, okay. Grabe ang ano, daki datay mo. Thank you. Thank you. Di na salmon mo, di kita ha. Araw. Dako man siya lang ga. Oh, no. Thanks. Okay. Doon, haligan naman namin. Isa mo sa nakakapay mo. Sige.